So what is up mga padi, it's me again, Dan Cortez from Ride with Ry. So ngayon may gagawin tayo. So ano ba yung gagawin natin ngayon? So napag-isipan ko na pinturahan tong seat cowl natin na in-order natin kay Gaspoholic. So shoutout sa'yo Sir Jose. Tsaka check out nyo rin yung page nila kung ano, may kailangan kayong genuine parts or after. I was thinking you would have my back, but Adi, nabaklas ko na yung tatlong nag-hold sa kanya. Ayan. Tabi lang natin to. So, ayun. For sure, madedetach na siguro to. Ayun. Basic lang pala siya tanggalin mga body eh, no? Diba? So, tabi mo natin to mga kailangan natin mamaya. So, next step natin is tamang liha muna tayo dito sa lahat ng to. Lihain natin lahat yan para mas maging makinis. Sayang oh, ganda pa naman sana. So tara mga padi, basa na tayo dito sa pagliha. Let's go. So yun mga padi, ang gamit ko nga palang liha para dito sa seat cowl is 1,000 grits. Tapos tatapusin ko siya ng 2,000 grits na liha para ano, mas smooth siya pag pininturan na natin ng primer. So ayun mga padi, simulan na natin to, kaskasan time na. isn't reason enough to be acting so rough.
Ayun o, diba? Sheesh.